So, kunting kaalaman to sa video natin na to. So, share tayo na idea na sa mga natutunan ko dito. So, ito, meron tayong power amp. Ngayon, nakasaksak na to sa speaker. Nakasab ako bago meron akong preamp. So, maririnig ninyo, ayan, may background noise. Yung humming sound na yan, para siyang grounded. Parang ganyan. Malakas na yan, oh. So, paano nga ba natin i-eliminate yung ganyan? Ay, ground. Lakas, no? Paano natin i-eliminate yung ganong humming sound na yan? Una, yung iba naglalagay ng grounding system. Pero makikita mo to, ha? Walang grounding system ito. Wala pa akong nilalagay dito. Pero i-eliminate natin yan sa simple steps na to. So, tara. Sabayan nyo ako, no? Ito, nakalagay dito. Yung ating preamp na to, ang powered niya is 12 volts. From China lang naman to. 12 volts yung power supply niya. So, ang ginagamit ko sa ngayon is ito. Ay, sorry, mali. Ito, 12 volts 1 ampere. So 1 ampere yon, nakasaksak natin ngayon doon. So nakakairita yung ganyan, no? Parang yung tunog gargal na may konting grounded. So pag play ako, try natin. Maano mo sa background noise niya, lalo na kapag tinatasan ko na yung volume, yan. Ang lakas ng niya, ng grounding niya, sound niya, no? Hum, o anong bang tawag niyo dyan. So ganito yan, bibigyan ko kayo ng idea. Sa preamp, kalimitan nagkakaroon ng problema dito, pero dito sa mismong power amp niya, alam ko bago lumabas ng factory yan, may quality control yan. Pero depende sa unit, pero ito kasi tested ko na to. Wala tong grounded na sound, mga hum, Pero ito, wala akong tiwala dito kung yung power supply mali. Tulad na 1 ampere yung ginamit natin, So, magkakaroon tayo ng random test. Ito, makikita nyo, ang dami kong power supply, puro karamihan dyan 12 volts, yung mga yan. So, ngayon nakasaksak doon 1 ampere yon na 12 volts, no? Bago magbibigay tayo ng conclusion sunod. Okay? So, palitan natin yan ng ibang 12 volts pero ibang rated na ampere or milliampere man yun. Okay, try natin. Patayin ko muna ito yung power amp natin. Ngayon, ang gagamitin ko 12 volts 5 amperes, Tingnan natin yung pagkakaiba. So ito yung ginamit natin. Mas lalo lumakas yung grounded niya na tunog. Yung hum, ayun, Para pa nang oriente yung dating, So, ang gamit natin is 5 amperes, 12 volts. Same voltage pero magkaiba ang amperahe niya. Ngayon, papalitan na naman tayo. Meron tayo dito ito, power supply natin na to, 12 volts, 3 amperes. Kayo na 5 amperes yon, bago yung nauna 1 ampere, bago ito 3 ampere. Tingnan natin maging epekto nito sa ating preamp. Okay, sa 3 amperes may marinig ka pang konting hum. Ako kung naririnig ninyo. May konti pa siya. So habang bumababa, pero ito 3 amperes, Yung nauna 1 ampere, maingay pa rin. 3 ampere, medyo okay.
pero meron pa rin. Gusto ko ma-eliminate talaga to, pakita na mas malinis yung output ng tunog natin. So subukan natin magpatugtog. Okay, sub yung ginagamit natin. Hindi ako gumamit ng mid. Okay. Ngayon naman gagamitin natin ibang power supply naman. Ito, meron tayo ditong 12 volts pero 500 milliampere. So yung 500 milliampere, ito yung kalahati ng 1 ampere. So ang katumbas ng 1 ampere is 1000 milliamperes. So kalahati lang to, 0.5 amperes kumbaga. So ito yung gagamitin natin. Oh. Okay, nag-on yung ating power amp. So grabe katahimik. Wala kang maririnig. Ayan. Tinasan ko na yung volume. Patugtog tayo. Try natin. Natin. So wala tayong maririnig. May isang hum. Okay, check natin ha. Naka-on yan lahat ha. So lumapit na ako dito sa ating sub. Ito yun. Yan. Wala tayong maririnig. May isang kaluskos. Grabe katahimik. Diba? Sobrang tahimik. Naka-jackhammer pa tayo. 157. Wala kang maririnig. Ground or kahit anumang ingay. Wala. So ayan. Ang conclusion ko dito. Ito na yung conclusion natin. Hindi porket sinabi na ang power supply ng ating preamp ayan syempre ground yun, silalim ko inawakan Hindi porket ang power supply ng ating preamp is 12 volts, pwede natin gamitin lahat ng mga power supply katulad nito basta dadampot na lang tayo. Balik tayo. Hindi porket 12 volts yun naka-indicate na power supply, kasi sa karamihan sa online pag bumili ka, ni-indicate lang nila kung ano yung power supply Minsan pa nga tawag dito 5 volts to 12 volts hanggang 16 volts hanggang 18 volts. Hindi nilalagay kung ilang amperes or milliampere ba. So doon nagkakatalo minsan, kaya yung quality ng sound parang nasisira, nagmumukhang mumura yan kasi may mga humming sound, may grounding sound. Ito ko tinan mo, grabe katahimik diba? Wala tayong maririnig. Nagdidepende yan sa kanyang amperes o milliampere. Katulad niyan, 12 volts, ni-random natin, puro 12 volts. Meron tayong 1 ampere, may 3 ampere, may 5 ampere, bago ito may 500 milliampere or 0.5 ampere. So, yung the best na nag-akma sa kanya is yung 500 milliampere or 0.5 ampere. So, ayun. Yun yung maibigay kong tips sa inyo sa mga ganong situation na nakakarinig kayo ng tawag dyan, humming or grounding sound. Pero hindi lang yun isa lang yun sa mga paraan para ma-eliminate yung humming sound or grounding na tunog sa speaker natin, sa output sa mga ganitong DIY na
amplifier kit ano. So una titignan ko dito sana sa preamp, ang power supply ng preamp. Dito naman sa amplifier, malabo magkaroon ng ganung tunog dito unless kung may mga sirang parts dyan. Okay, so kung bago naman to, bago lahat, di ito hahanapan mo yung preamp ng power supply, magandang power supply. So ayun, kung may natutunan kayo sa video ko na to, like nyo and follow nyo yung page ko, Facebook page, then yung aking YouTube channel para updated kayo sa mga bagong mga videos. Okay, salamat.